ating programa mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako naman si Joanna. And so isang oras muli tayo magchichikahan tungkol sa mga health events at health programs ng Department of Health. Pero syempre, ang ating simula sa ating chikahan ay ang ating latest mula sa DOH Bicol. So Joanna, anong ating latest? Yes, of course, ang ating latest from DOH Legal CHD ay ang ating COVID-19 Bulletin Numbers 2022-0019 dated August 15, 2022. So, sa datos natin from August 7 to August 13, 2022, ay mayroon tayong 693 na bagong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. So, ang distribution po ng 693 na cases na yan, ang Albay may 205 kung saan 69 ay mula sa Legazpi City, 42 Daraga, 19 Ligao City, 15 Ginubatan, tig-10 ang Tabaco City and Manito, tig-8 naman po ang Kamalig, Santo Domingo at Tiwi, at tig-3 po ang Bakakay, Malinao, Owas, Pulangi, 2 sa Rapu-Rapu, at 1 sa Libon, 1 rin po sa Pidoran. Ang Camarines Norte ay may 57 new COVID-19 cases kung saan 18 ay mula sa Daet, 7 mula sa Jose Panganiban, 7 mula sa Labo, 5 mula sa Vinsons, 4 mula sa Basud, 4 mula sa Paracale, 3 sa Mercedes, 3 rin po sa Talisay, tig-2 ang San Lorenzo Ruiz at San Vicente at tig-1 ang Capalongga at Santa Elena. Ang Camarines Sur ay may 319 na new COVID-19 cases kung saan 134 ay mula sa Naga City, 32 mula sa Pili, 30 San Fernando, 10 sa Libmanan, 10 rin po mula sa Nabua, Siyam, Iriga City, Siyam sa Tigaon, 7 sa Kanaman, 6 sa Bato, Tiga-6 rin po ang Cabusao, Calabanga, Garchitorena, Magarao, Pamplona, Tinambak, 5 sa Kamanigan, 4 po sa Bula at Ocampo, tig-3 ang Goa at Sipokot, tig-2 naman na bagong kaso ng COVID-19 ang Bombon, Caramoan, Del Gallego, Milaor, Minalabak, Tagay, at tig-1 ang Baaw, Gainsa, Lagunoy, Lupi at Presentacion. Ang Catanduanes ay mayroong 28 new COVID-19 cases kung saan 10 ay mula sa Gigmoto, 8 Birac, 5 sa Batu, 2 sa Baras, 2 sa Caramoran at 1 sa Pandan. Ang Masbate ay may 29 new COVID-19 cases kung saan 7 ay mula sa Masbate, 5 sa Mobo, 3 ang Aroroy, Milagros, Placer, 2 ang Katayngan, tig-1 ang Baleno, Balud, Batuan, Claveria, San Pascual, Uson. At ang Sorsogon po ay mayroong 52 new COVID-19 cases kung saan 26 ay mula sa Sorsogon City, 6 mula sa Bulan, 6 mula sa Castilla, 4 mula sa Gubat, 3 mula sa Matnog, 2 mula sa Donsol, at 1 po ang Bulusan, Kasiguran, Irosin, Pilar, Prieto, Diaz. Mayroon naman pong 3 na i-report na mula sa ibang rehiyon na kasalukuyan pong nandito sa ating Bicol region. So ang total COVID-19 cases na po natin as of August 13, 2022 na na-record po sa Bicol region from March 2020 ay 61,758. Ang ating active cases ay 1,575. Dumako naman po tayo sa recoveries. So mayroon pong naiulat na 473 na recoveries from August 7 to August 13, 2022, kung saan 18 ay mula sa Albay, 16 Camarines Norte, 189 Camarines Sur, 40 sa Catanduanes, 15 Masbate, 65 Sorsogon, at 130 mula sa Naga City. Ang total recoveries na po natin for Bicol Region ay 57,563 or 93.21% ng total COVID-19 cases reported in Bicol Region. Ang deaths naman, mayroon naiulat from August 7 to 13, 2022 na 2 deaths sa Bicol Region, 1 mula sa Albay at 1 ay mula sa Catanduanes. Ang total na bilang ng deaths for Bicol Region ay 2,620. Paalala lamang po na ang report sa deaths ay hindi nagre-reflect ng actual date of deaths ng mga pasyente. Ang report na ito ay base po sa pag-validate at kasama yung kanilang death certificates.
Dumako naman po tayo sa COVID-19 vaccination status as of August 13, 2022. Ang coverage or naka-receive ng at least isang dose sa ating 4 million na target population sa Bicol Region ay 90.64% na. Ang coverage naman na naka-receive ng at least isang dose sa ating target na senior citizens ay 57.89% pa lang po. Ang bilang ng fully vaccinated individuals ay 3,530,174 at ang bilang ng mga individuals na nakapag-receive na ng booster or additional dose ay 480,605. Sa datos naman natin from August 7 to August 13, 2022, mayroong 11,253 na nabakunahan for that week at 13,794 na nabigyan ng booster doses. And lastly, for our healthcare utilization rate as of August 13, 2022, 126 out of the 799 na dedicated COVID-19 beds or non-ICU COVID-19 beds ay nagagamit. Kasalukuyang nagagamit po, ito po ay 16% ng total dedicated beds. Sa ICU beds naman, na dedicated for COVID-19, 10 out of 77 or 13% ang kasalukuyang nagagamit. At mayroon po tayong 21 na severe and critical admissions. So paalala po, patuloy pa rin pong tumataas ang kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. So halos weekly po nakapag-report tayo ng increase compared to the previous week. Kaya lahat po ay pinapaalalahanan na sundin po natin yung ating COVID-19 health protocols as well as magpabakuna na. Ang ating pagkikipaglaban sa COVID-19 ay nakasalalay po sa ating mga individual actions. Kaya kailangan po lahat tayo ay mag-take ng necessary precautions para maprotektahan ang ating sarili pati ng ating mga mahal sa buhay laban sa COVID-19. So, yun po ang ating COVID-19 bulletin, Max, para sa ibang updates. Okay, so para naman sa ating iba pang balita dito sa DOH Bicol CHD, ipapaalala na lang siguro natin sa ating mga tagapakinig at taga-nood ang ating mga health events ngayong buwan. So ngayong August po, ating ino-observe ang mga sumusunod na health events. So ngayong August ay Family Planning Month, ASEAN Month, Sight Saving Month, National Lung Month, National Adolescent Immunization Month, at National Breastfeeding Awareness Month. Noong first week of August rin, ating inobserve ang Mother Baby Friendly Hospital Initiative Week. Noong August 1, ating inobserve ang Family Planning Day at White Cane Day. Noong August 1 to 7, ating inobserve ang World Breastfeeding Week. At noong August 6 to 12 ay ating inobserve ang National Hospital Week. Tuwing second week naman ng August ay ang Philippine National Research System Week at kasama na rin dyan yung Asthma Week. Noong August 12 rin ating inobserve ang Linggo ng Kabataan at International Youth Day at sa darating na August 19 ay National TB Day. So para po malaman or mabigyan ng kaalaman tungkol sa ating mga health events, maaari po kayong magbisita sa aming mga social media page para po sa mga posts tungkol sa ating mga health events at health programs na rin. So sa Facebook po, nandyan po ang DOH Bicol CHD. May Twitter rin po tayo at DOH Bicol at mag-subscribe na rin po kayo sa aming YouTube channel na DOH Bicol CHD. So syempre pinapaalala natin ng lahat na maniwala lamang po sa mga impormasyon mula sa mga verified sources tulad na nga po ng ating mga official na social media pages. So kanina nga nabanggit natin na ngayong buwan ng August ay National Breastfeeding Awareness Month. So tamang-tama ang ating magiging event sa darating po na August 18 to 20, tomorrow po ang simula niyan. Magkakaroon po tayo ng Baby, Mama, and Family Fair sa Ayala Malls, Legazpi. Kaya po sa mga nanay, baby at syempre isama na rin si tatay, maaari po kayong pumunta sa event na ito para mabigyan ng kaalaman tungkol sa health ni mama, ni baby at syempre ng buong pamilya. So meron po tayong mga eksperto na inimbitahan para magsalita tungkol sa mga healthcare services na maaaring kunin ng ating mga pamilya, lalong-lalo na sa mga nanay. So kasama dyan yung breastfeeding, mayroon rin po tayong mga talks tungkol sa COVID-19 vaccine, syempre. Kasama na rin po dyan sa ating Baby, Mama, and Family Fair ang ating launch
ng Pinas Lakas Regional Campaign para po sa mga pagbabakuna sa mga mall. So para sa hindi pa nakakapagkuha ng kanilang primary series ng COVID-19 vaccine o kaya naman ng kanilang booster doses ng COVID-19 vaccine, maaari rin po kayong pumunta sa Ayala Mall sa Legazpi sa August 18 to 20. Nagbabakuna po tayo dyan. So, siguro yan lamang po ang latest mula sa DOH Bicol CHD. Pumunta na tayo sa ating magiging chikahan ngayong umaga. So kanina nga nasabi na nga natin ang ating mga activities ngayong National Breastfeeding Awareness Week. At dagdag pa dyan, nagkaroon nga po ng pagkakataon ang ating kasamahan sa Health Promotion and Communications Cluster na si Maita Denise Pobis na makausap ang isang nutritionist dietitian dito sa DOH Bicol CHD, particular na sa Family Health Cluster, at kanila nga pong pinagchikahan ang tungkol sa breastfeeding. So nakasama ni Denise, si Miss Christine Espiritu. So wag na siguro natin papatagalin pa. Panoorin natin ang ating chikahan tungkol sa breastfeeding. Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Nakatutok kayo sa Chikahang Pangkalusugan, ang programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development. So ngayon pong chikahan, pag-uusapan po natin ang tungkol sa breastfeeding. So makakasama po natin mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development si Miss Christine Espiritu, ang nutritionist dietitian for. So magandang araw po, Ma'am Christine. Magandang araw, Ma'am Maite. Ayan. Okay, So, magandang araw po sa lahat. para po sa ating unang katanungan, pumunta muna po tayo sa basics. So, kailan po nagkakaroon ng breast milk ang isang nanay? Ito po ba ay sa pagkapanganak ni baby or right before po nakaka-produce na po si mommy ng milk? Okay. Normal po nakaka-produce ng milk ang mother right after the pakapanganak. Lalo na po importante yung tinatawag natin first hour of birth. So doon po nag-focus tayo na within the hour makapag-breastfeed or makapagpasuso ang mother. Ano po? So at habang pinapasak natin si baby, nagkakaroon ng stimulation or signal to produce more milk supply. Ayan, so nalaman po natin kay Ma'am Christine na yung breast milk po ay natural na po yan na napoproduce ng ating mga mothers right after pagkapanganak po kay baby. So, gaano naman po ma'am kadalas dapat i-breastfeed ang isang bata? So, ano po ba yung natin? Meron bang 2 times or 3 times a day? How often po should we breastfeed our babies? Okay, ang pagpapasuso po dapat should be in demand. Ang ibig pong sabihin nito, kung kailan kailangan, gaano kadalas kailangan ng bata, dapat pinapadede natin siya. Kasi depende kasi yan sa bata kung gaano niya kadalas kailanganin. Pero meron tayong tinatawag na every 2 to 3 hours, kailangan siyang pinapa-breastfeed 20 minutes in every breast. So, minsan hindi na kasi natin kailangan hintayin umiyak ang bata bago pa didein. So, ibig sabihin po kasi niyan, medyo late na, it's a sign of hunger na pag sobrang umiyak na siya. Okay po. Ayan, thank you po, ma'am. So, it depends nga po sa kung gaano kakailangan ni baby, kung gutom na siya or hindi. Pero it's more better or it's better po na mag-breastfeed tayo every 20 minutes. Tama po ba, ma'am? Every 2 to 3 hours po. 2 to 3 and 20 hours. minutes every breast. 20 minutes every breast. So, Yes, ayan. So, yan po yung duration or yung time natin kung gaano tayo kadalas magpa-breastfeed. Pero, i-follow up ko lang po, Ma'am Christine, kasi may mga ibang instances or cases na yung mommy, nakaka-produce siya ng milk pero not enough. Kaya po, ano po kaya yung alternative or yung magandang way para makaproduce pa si mommy ng gatas? Kasi yan po yung kadalasan naririnig natin sa mga ibang moms na problem eh. Yung wala naman talagang sinasabing not enough actually. It depends upon sa demand na tinatawag. The more na nagpapa-breastfeed ka, the more na yung stimulation, mas madami ding binibigay.
na gatas na naipoproduce ang mother. Kasi kung nag-stop ka magpa-breastfeed, nag-stop din yung stimulation ng sa breast milk mo. So, hindi siya lalabas. Kaya ang pinakaano natin, kung the more nagpapa-breastfeed, the more po mas madaming napoproduce na milk. So, yun yung sa demand and supply po. Okay po. It's like kung sa business, supply and demand. So, kung Yes po. si baby, malalaman naman ng ni mommy kung gaano kadami or kadalas gusto Yes. ni baby magpagatas. And susunod naman po yung pag-produce ng breast milk. So, Yes for po. our next question po, gaano katagal dapat i-breastfeed ang isang baby? Again, depende po yan sa sanggol at sa appetite ng bata. Kasi minsan, syempre kung ang bata mas frequent siyang pinapa-breastfeed, frequent din na may bibigay natin kasi minsan may mga batang nag-breastfeed depende sa age, 'di ba, sa buwan. So ang iba every 10 minutes, 50, 30. So depende yung paunti-unti. Ganun. So depende sa appetite ng bata kung gaano tayo kadalas nagpapa-breastfeed. Again, I've mentioned na 2 to 3 hours at least kung hindi man nagbe-breastfeed yung bata, wag na natin hintayin umiyak ang bata. Okay, thank you so much, ma'am. So, for our next question po, para rin to sa mga expecting mothers and yun nga po sa mga mothers po na kakapanganak po ng kanilang mga babies, gaano po talaga kahalaga ang pagbe-breastfeed? Okay, napakahalaga po ng breastfeeding. Bukod sa mura, maraming mga benepisyong makukuha natin. Unang-una, pag nakuha niya yung tinatawag na colostrum, which is as an antibodies. So unang pakapanganak po, no, yun yung parang yellowish na medyo matigas ng konti, pero yun yung medyo buo na tinatawag, yun yung colostrum. May antibodies po yun na napoproduce. And then, of course, ang breast milk po kasi is a complete nutrients na tinatawag. So, nandyan na yung pangangailangan ng bata, especially within the 6 months, nandyan na po. So, enough na yung breast milk para matugunan ang pangangailangan ng bata during exclusive breastfeeding, during the 6 months po. So, importante din, na-mention ko kanina yung antibodies, syempre sa proteksyon na din po ng bata, para maiwasan yung pagkakasakit ng bata. And of course, yung special bonding, hindi yun matatawaran. So, habang nagbe-breastfeed si mother, of course, nagkakaroon siya ng bonding sa bata. So, yun yung isa rin sa importante natin na between while breastfeeding, merong special bond na create yung mag-ina. Ayan, so tamang-tama yung breastfeeding. It's not only a way para ma-curb yung appetite ng ating mga babies, kundi it's also a special way para mag-form ng bond si baby at si mother. So, meron po ba tayong, ano po ba talaga ang kaibahan ng breastfeeding sa formula milk or yung mga supplemental feeding po? Bakit mas hinihikayat natin ng mga nanay na mag-breastfeed? Okay. So, kung mapapansin natin, ang breastfeeding ay ang gatas ng ina ay dihamak na mas quality po, ang mas mataas ang kalidad kumpara sa formula milk. So, kung mapapansin nyo, according to sa FNRI, may research sila na yung quantity, kung ilan na yung mga nakalagay na content ng breast milk. So, bali, hindi pa ongoing pa yon yung sa produce nila, kung ano yung mga, pero ang nakalagay na nila ay almost complete po yung content ng nutrients ng breast milk. At hindi lang dyan, ang gatas pa din ng ina, syempre, unang-una, safe siya. At pangalawa, convenient. So, kung kailan kailangan ng bata, nandiyan na, agad-agad. So, sa safe naman, syempre, nagiging cause minsan sa mga bata yung diarrhea. So, pag ka ng mga formula milk, pwedeng hindi malinis yung pagkakahugas nung sa bottle fed, tapos pwedeng yung tubig din, so pwedeng magkaroon ng cross-contamination din. So, and then, pwede rin siyang pagmula ng mga allergies yung sa formula milk and or tinatawag na milk intolerance. Pwede rin makadagdag ng overweight, and yung sinabi ko kanina, yung sa cross-contamination, it could lead to diarrhea. Okay po? Ayan, so ang dami po pala talagang benefits, health benefits ng pagbe-breastfeed, hindi lang pala
mas safe ito kumpara natin sa supplementary feeding, mas convenient. Idagdag na rin po natin, Ma'am Christina, mas po ito, economically wise Yes. na mag-breastfeed kasi bukod sa hindi na tayo nakakapag-gastos for the powdered milk or iba pang forms of milk, mas okay po ito. Yes, mas Galing, mura nga siya yes po. kasi kung i-compute mo yung binibili mong milk, 'di ba yung formula milk, magkano siya? So kung i-compute mo siya weekly, ka kasi ang 1 kg na formula milk medyo mahal. I-compute mo yan weekly, nauubos agad kasi ilang beses tayo nagpapa-breastfeed. Yung compare mo to the breast milk, nandiyan na. Safe na siya, mura pa, convenient pa sa mother kung kailan gustuhin ng bata. Yes po, ma'am. Ayan. So, may mga iba pa po ba tayong kailangan tandaan or mga konting reminders kapag tayo po ay nagbe-breastfeed? Ang kailangan lang natandaan is yung pinaka proper positioning ng attachment na tinatawag. So, kailangan kasi, kaya kadalasan bakit umiiyak yung bata? Bakit sasabihin walang gatas na lumalabas? At bakit ayaw daw dumede ng bata? It's because of the proper positioning or attachment. May tinatawag na proper latch or yung proper hakab. So, pag tama ang posisyon nun, yung maganda rin ang pagsak ni baby, mas dire-diretso lumalabas yung milk. Pero pag hindi, parang lumalabas is either nilalaro lang yung nipple. So wala talagang proper na nakukuha. Kaya iiyak yung bata. Tapos sasabihin ng mother, wala tayong nakukuha na, wala na daw milk na lumalabas. Kasi nga, hindi tama yung attachment po. Ayan, so I think this is the best reminder po, lalong-lalo na sa mga first-time mothers, Ma'am Christine. Kasi yung Yes. proper positioning dapat and yung proper stimulation din po, ng breast para makaproduce tayo ng gatas yung ating mga mothers. So, thank you po, Ma'am Christine Espiritu, for answering our first part po ng breastfeeding questions. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, kung kaya, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, kung kaya, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow food na handa mo. First 1,000 days, importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon,
at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapang-unawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na, hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako, kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan, programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development. So nandito naman po tayo sa second part ng ating chikahan tungkol nga po sa breastfeeding. So kasama pa rin po natin si Miss Christine Espiritu po, ang Nutritionist Dietitian 4 ng DOH Bicol CHD. So para ipagpatuloy po natin, ma'am, may mga paraan ba pagkain o dapat inumin para maparami ang gatas ng ating mga mommies? Syempre po, again, kanina na-mention natin yung supply and demand, no? So the more na nagpapa-breastfeed, the more na mas madadami ang gatas ng ina. Pero syempre, ang mother, kinakailangan din na kumain ng tama na masusustansya para mas makapag-produce and mas makatulong sa pagpapa-breastfeed, no? Okay. So, kagaya kaninang nang nabanggit po, no? So, yung supply and demand, importante po na the more na nagbe-breastfeed yung bata, mas madami din po na ibibigay na supply yung ng gatas ng mother. Ano po? So, kailangan din, kanina nabanggit yung proper attachment during breastfeeding. Tapos, isa din nakakatulong yung lactation massage na tinatawag. Yung pag-massage para mas ma-relax ang mother. So, importante po yun. So, maaari din nating turuan yung husband. So, maganda yun kasi yung support ng husband sa kanyang wife para mas madaming mas ma-produce, pwedeng turuan yung tinatawag na relaxation massage. Ano po? So, even yung mother, pwede siyang may lactation massage technique po kasi tayo na tinatawag para mas makapag-produce at ma-relax na may bigay lahat yung milk na lalo na pag medyo tumitigas na, no? So yun, minamassage po yung breast. Ano po? Tapos yun, mga relaxation techniques para syempre para ma-reduce yung stress po. Ano kasi pag stress ka, syempre medyo nakaka-apekto siya ng milk supply. Tapos, kumain ng tama, yung mother, syempre, mas masusustansya. Kailangan po, nakain pa rin po ng masusustansyang pagkain. Ano po? Ayan, so thank you very much po, Ma'am Christine. Ang dami palang mga paraan, mga methods. Yung nabanggit nyo nga po, yung relaxation methods na kailangan po yung type of massage and then yung mga food or yung mga kailangan nating pagkunan ng nutrients na mga healthy foods. So, bukod po dun, ma'am, yung mga nanay po na iba, bakit po yung iba ay marami ang breast milk
Pero yung ibang nanay naman po ay wala o mabilis maubos. Siguro ma'am, i-reiterate natin yung sinabi niyo kanina para alam po ng public kung ano ba talaga yung mga factors na nakakaapekto dito. Okay, uulit-ulitin natin. Yung supply depends on supply-demand basis. So, the more frequent you breastfeed, so the more productions of milk. And then, isa rin sa nakakaapekto kung bakit may konti, yung na-mention ko kaninang tanong, doon yung stress. So, kailangan po kapag breastfeeding moms tayo, kailangan relax tayo habang nagpapa-breastfeed. And then, again, yung proper latch na tinatawag, yung proper attachments, dapat tama siya. Kasi kung hindi, apektado po talaga yung production ng milk. Kasi yun nga, iiyak ang bata. So dahil hindi niya nakukuha yung gata, so iiyak siya. So magsasabi tayo, ay walang nakukuha kasi hindi niya nakukuha. Mali yung position ng bata, yung pagpapa-breastfeed natin. Kasi madami siyang position, may kangaroo, depende kung ano din yung position na relax yung mother and then as well as relax din yung baby. Ayan, so talagang paulit-ulit sinasabi ni ma'am na talagang supply and demand po talaga ang napaka-importante na dapat nating tandaan. So as a mother, so if na enlighten na tayo sa mga pointers na ito, sa mga very important pointers na ito, marami kasi tayong mga misconception sa pagbe-breastfeed hindi porket ayaw na ni baby or sa tingin natin ay hindi na tayo makapag-produce ng gatas or ng breast milk. Meron palang tinatawag na mga positioning and then yung iba't iba pa po nating mga pointers na binanggit ni Ma'am Christine kanina. So Ma'am Christine, ano po yung mga services na maaaring ibigay po natin sa DOH Bicol at yung mga partner NGOs po natin sa ating mga mommies na gustong mag-breastfeed? Okay, kung mapapansin natin katulad nito na meron tayong mga advocacy in terms of breastfeeding. Example, next week today, nakakatuwa naman kasi today is Breastfeeding Awareness Month, this month I mean. So, isa rin to sa mga ating mga service na pinapakita na we are supporting the lactating mothers. Ano po, buwan nila to. So, nakakatulong to yung mga advocacy ang ginagawa natin na para mas mapakita natin na importante din sila sa atin, na malaking tulong sila din sa community natin. Ano po. Tapos meron tayong mga tinatawag na yung nagsasuporta yung RA 1108, yung Expanded Breastfeeding Act. So ito yung mga, for example, 'di ba, kung mapapansin niyo yung mga mother na pumupunta na mga malls or sa mga meron tayong tinatawag na lactation station. So 'di ba, ang iba nahihiya magpa-breastfeed pa kailangan na kasi 'di ba again, supply and demand basis tayo. So pag kailangan ng mag-breastfeed ng mother, nahihiya sila. So pag nasa labas sila, so ito sa nakakasuporta yung Expanded Breastfeeding Act, which is ang ginawa ng DOH, nagano tayo ng mga health station na nire-require natin ng mga business establishment to create a breastfeeding station na doon komportableng pwedeng makapagpa-breastfeed yung mother. So mapapansin mo may nakalagay, even yung sa mga transit nakalagay doon, may nakalagay doon na sa side kung saan yung mother, breastfeeding, lactating mother, pwedeng umupo, doon sila. So, komportable sila makakapagpa-breastfeed sa mga bus, meron pong ganon. So, additional pa is, meron tayong tinatawag na breastfeeding support group. Ano ba yon? So, sa mga community, sa mga lapit ng community, meron po tayo tinatawag na mga breastfeeding support group. Sila po yung pwedeng makatulong sa inyo na, for example, may mga katanungan kayo. Kung, example, nahihirapan makalabas yung breast milk, or yung may mga katanungan, so pwede silang tumulong na pwedeng turuan kayo sa relaxation massage, yung mga ganun po. So yun ang nakakatulong sa atin. And yung breastfeeding Bicolanos din, they can help you also na kung may kailangan kayo, kung ano yung mga katanungan din. And of course, ang Department of Health, willing po magtumulong din through our rural health units, mga health workers natin sa baba. Pwede rin po. And madami din tayong mga flyers na yung mga information ng IEC materials na pwede nating basahin sa mga Facebook page and then as well as sa ating website, meron din naman po tayo. Ayan, so very information-packed
po ang sagot ni Ma'am Christine. So, napakaganda nga po yung ating program on expanded breastfeeding. Ano po, at nagsusupport po ito sa pag-establish ng mga private na breastfeeding stations para po kay mommy. And of course, especially na may stigma pa po sa breastfeeding na yung ibang communities po, hindi pa sila masyadong introduced sa pagbe-breastfeed. So it's very important po na ma-strengthen natin yung mga programs natin na ito para yung community po natin ay mag-support po sa breastfeeding, lalong-lalo na sa public. So next po natin na question, ma'am, meron po bang or saan po maaring mag-donate ng breast milk para sa mga nanay na nahihirapan mag-produce ng breast milk? Okay. Meron po tayo dito mismo sa DOH Bicol CHD at meron din po tayo sa ating mga retained hospital which is the BMC sa Camarines Sur and nandito naman sa Legazpi sa BRTTH. So, pwede po makipag-ugnayan sa nabanggit na pwede tayo mag-donate po. Ayan. So, pag nag-donate po tayo ng breast milk or sa mga nagvo-volunteer po na mag-donate ng breast milk, ito po yung mga facilities na pwede nating puntahan. So, for our next question po, ano po ba, ma'am, yung mga requirements sa pag-donate ng milk? Okay, bago kasi tayo tama ka dyan, ma'am. So bago tayo donate, may requirements po tayo. So yung Facebook page ng Breastfeeding Bicolanas, may binibigay na screening form. So kailangan sagutan yon na mag-donate. So para ma-screen kasi hindi po siya pwedeng basta-basta. Saka syempre, ang pinaka natin dito sa mga donation is para pag makuha ng mother, alam nilang safe siya. And of course, para makatulong na maging malusog po yung baby. So importante na they have to undergo screening. Tapos po, importante din na alam ng mothers kung saan at least alam ng mother na magdo-donate kung saan dadalhin at saan yung mga process po ba na gagawin para pag-donate. Okay po? Ayan, so tama po ito sundin lang natin yung mga requirements sa bigay po or pag-donate ng ating ng breast milk para po sa mga nanay na nahihirapan or yung may mga challenges sa pag-produce ng breast milk. Pero besides that po, ano po yung sa mga services po on breastfeeding, paano po kapag si baby ay gusto pa pong mag-breast milk even after 6 months po ng pagbe-breastfeed or yung mga crucial stages po ng pagbe-breastfeed? After 6 months, 'di ba, ang natin is breastfeeding is good up to 2 years. So, during the exclusive breastfeeding po, alam naman po natin na hindi na enough yung purong gatas lang. So, kailangan po pagdating ng 6 months, pag-birthday niya ng 6 months, we can introduce na po ng complementary food which is pwedeng yung for example, yung lugaw pero dapat malapot po siya, yung tipong pag sinandok mo siya, hindi po siya basta nahuhulog. Kasi merong iba-ibang klase ng lugaw. Baka yung masyadong yung parang very light siya. Yung ang consistency niya, hindi ganun kalapot. So kasi may pina-follow din tayo doon. So pwede din yung mga pagkain sa complementary, yung mga dinurog or mash, mga vegetables po. So pwede yung i-introduce kasi ibig sabihin hindi na enough, pero hindi na enough yung breast milk, pero kinakailangan pa din. When you say complementary, it's complement with the breast milk. So kailangan pa rin ipagpatuloy hanggang 2 taon ng bata na magpapa-breastfeed po tayo. Ayan, so saktong-sakto po meron po tayong tinatawag ng complementary feeding galing nga po kay Ma'am Christine. Ito po yung pag-introduce natin unti-unti kay baby ng mga food tulad ng yung mga mashed na food po na madaling kainin until kumpleto na po yung development ng kanilang ngipin, 'di ba po, Ma'am Christine? Mas nakakakain na sila ng ibang solid foods. But for now, sa age period na ito, maganda po talaga na sabayan natin ng breastfeeding still. Breastfeeding is the number 1 pa rin po sa pagkuha ng nutrients for the baby. So, aside from that po, ma'am, meron pa po tayong question. Meron po kasing mga mommies na nag-ask
if they use daw po a breast pump, yung tinatawag po natin na parang para makakuha po ng mas maraming or makaproduce ng mas maraming milk, is it okay po ba as an alternative way po na mag-use po ng breast pump? Actually, maganda rin naman yan, nakakatulong yan, especially for the working moms. Kasi yun sa working moms, di ba, at sometimes at least mga 3 months, hindi, ang ginagawa, di ba tapos na yung maternity leave, so ang ginagawa nila, nagpa-pump na lang po sila, tapos nagpapa-breastfeed na lang, yung iniiwan na lang sa bahay, pero yun, nilalagay na lang nila dun sa ref, para mas mapanatili ang pagiging fresh ng milk. So kailangan proper proper storage. So yun, okay lang po yun kasi again, pag nasa office kasi 'di ba, kaya nga po tayo even sa offices dapat meron lactation station kasi doon pwede mag-pump yung mga working mom. So okay naman po yun, wala naman pong problema yun. Maganda nga po din yun. At least tuloy-tuloy yung pag-produce ng milk at pagbigay ng gata sa baby. Ayan, so kumbaga yung pag-breast pump po is also nakaka-aid po yun sa ating mga mothers para makapag-produce pa ng more milk if kailangan na kailangan po talaga. So, ayan, so para po sa isang question din na nakukuha din po ang insight ng ating mga mothers, lalong-lalo na po yung ating mga first time na mothers. So, ano po yung mga 3 different na breast milk na tinatawag natin? Kasi minsan po nababahala yung ibang mothers or pwede silang mabahala na bakit ganito yung kulay ng milk ko. So ano po ba yun, ma'am? Okay. Ang tinatawag nating parang wala naman talaga specific na parang stages of milk. So, parang nakikita lang natin yung consistency. So, unang-una, 'di ba, kailangan natin yung colostrum. Ang pinakaunang lumalabas na gatas is the colostrum. Ito yung may antibodies na nakakatulong sa bata and lumalabas to few days after delivery. Ito yung medyo thick, yellowish or clear, actually it contains more protein than mature milk. Tapos susunod na po yung tinatawag natin na fore milk and hind milk na yung tinatawag nating mature milk. So, minsan kung mapapansin niyo mga mothers, ang milk natin may parang yung parang malabnaw, 'di ba? Yung parang malabnaw na parang yung parang may mga puti-puti, may mga ganon. So yun. Tapos kaya nga po importante na tumatagal. Tapos yung another naman is medyo yung whiter milk. So kaya nga po dapat ang pagpapa-breastfeed at least tagal siya ng at least mga 10 to 20 minutes per feeding para nakukuha lahat yung hanggang sa hind milk po natin. No? Kasi pansinin niyo po, kahit kayo, minsan ang labas niyan malabnaw, tapos hanggang medyo maging concentrated siya. So doon po, importante po lahat yun na nakukuha ng bata. Okay po? So, yun. Ayan, so thank you so much, ma'am, sa pag-clear ng misconception. Kasi minsan nagiging misconception or nagiging fear sa mga first time na mother na ganun pala. May mga transition po ng breast milk or yung sa lapot or sa labnaw ng breast milk. So, safe naman po itong lahat na ito basta po si baby ay makakuha ng breast milk. So, ayan, next po at last na question. Let us know po, let the public know kung paano po sila magiging member o sa mga public po na gustong maging member ng Breastfeeding Bicolanas. Okay, first, you can click po the Facebook page of Breastfeeding Bicolanas po. So, ang kagandahan lang po nito, ito yung samahan ng mga mothers, hindi regardless of your positions or kung ano man po yung may trabaho, wala, as a mother, pwede po kayong magkaroon ng parang community or samahan na nagpapasuso ng mga mothers na kayo pwedeng magtulungan, na pwedeng makatulong sa community, na pwedeng kung merong problema ka, pwede ka rin, you can ask them na yung mga confusions na, especially for the first time mama, so pwede you can click the page and you can add them sa Facebook page po nila. Nasistem
Stress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simulan na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa health sa Pilipinas. At ayan, nakatutok pa rin kayo sa programa ng Department of Health, Legal Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So ayan nga, napanood natin ang Christine tungkol sa breastfeeding. So ngayon naman pumunta tayo sa ating mental health exercise for today at makakasama muli natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster, si Maite Denise Bobby. So Denise, ano ang ating mental health exercise ngayong araw? Ayan, so isang malusog na araw po sa lahat. Sana malusog din ang ating mga isip. So para po sa ating mental health exercise ay papag-usapan natin kung paano ma-improve ang ating focus at concentration. So ano nga po ba yung mga karaniwang definition natin ng focus or concentration. So, ang focus or concentration po ay isang aspeto ng ating pag-iisip na kailangan po natin makapag-concentrate sa mga bagay na dapat meron tayong hindi natin ma-divide yung attention natin. So, according po sa World Health Organization, ang ating katawan po at the biological sense ay nag-i-age din po. So, ang aging po results from the impact of the accumulation ng mga wide variety ng molecular and cellular damage over time. So, ibig sabihin po nito, pagkalaunan po ang ating katawan physically, ay nag-i-age po ang ating mga cells. So, this means po na kapag nag-age po ang ating mga cells physically, tumatanda tayo and also mentally. So, ito po ay nagli-lead sa isang gradual or paunti-unting decrease sa ating physical at ang mental nating capacity. So, pansin natin kapag as we age, hindi lang sa katawan kundi sa ating kaisipan, yung mga tulad ng mga senior citizens po natin na mga mahal sa buhay ay hindi na ganun po ka-sharp ang ating brain function. So, kaya po, very important po as we age ay mas ma-improve po natin ang ating focus at ang ating concentration. So, ano po ba yung mga factors na nakaka-apekto sa ating focus and concentration? So, isa po dyan ang distraction. So, nabobombard tayo sa mga constant na information na nakukuha natin. Of course, di ba? Social media tayo, nakafocus. So, marami pong mga tulad na nga ng mga fake news na hindi natin alam na fake news na pala. So, it is important po na mag-focus lang tayo or mag-concentrate lang tayo sa mga verified sources
tulad po of course ng DOH Bicol, CHD, and iba pa pong sources na hindi natin na sure po tayo na dun tayo kukuha ng correct information. So, isa din yung insufficient sleep. So, it is important na makakuha tayo ng at least 8 hours of sleep a day. So, isa na rin dyan yung insufficient physical activity. Of course, hindi lang sa physical natin na aspect nakikita ito. Yung pag-exercise po natin ay nakakapagpaganda rin po ng ating mental health. So, yung eating habits, eat healthy foods, ating environment, dapat if we want to study or if we want to work well, dapat nakafocus tayo with an environment that can support this. So, dapat nasa mga calm settings tayo or yung mga environment na hindi masyadong crowded or noisy. So, ano po yung mga factors or ways to improve our focus and concentration? Of course, number 1, eliminate ang ating distractions. Ayun, tulad na nga ng mga safe spaces, yung mga settings na calm. Bawasan natin yung pag-multitask. Let us keep a checklist or to-do list ng mga things, practice mindfulness and meditation, get more sleep, choose to focus sa isang bagay lang bago gawin yung ibang bagay para ma-accomplish natin pa isa-isa ito. So take a short break, of course, connect with nature, at iba-iba pa po. So ayan po ang mga tips on how to improve our focus or concentration po para sa ating mental health. So kasabay po nito, kung kailangan po natin ng mga kausap, of course, mula sa ating mga eksperto on mental health, narito po ang mga mental health hotlines mula sa amin sa DOH Bicol CHD. Kumusta ka? Tara, usap tayo. So handa po kaming makinig sa Smart 0919-583-4322. Para naman sa Globe 0927-844-1677 at sa dito 0991-730-629. And of course, sa App Store po meron tayong tinatawag na Lusog Isip app. You may download that po para sa inyong makita ang inyong status ng mental health. So magandang araw po. Thank you. Maraming salamat, Denise, para sa ating mental health exercise for today. So sana marami kayong natutunan sa ating mga naging chikahan ngayong araw tungkol sa breastfeeding at sa mental health. So sa muli, imbitahan ko po ang lahat na makilahok po sa ating Baby, Mama, and Family Fair. So August 18 to 20 po yan sa Ayala Malls, Legazpi. So marami po tayong mga activities dyan. Meron po tayong mga lectures tungkol sa pagbibigay ng healthcare services para sa ating mga mommies and babies. Meron na rin po tayong mga booths from DOH Bicol CHD at syempre hindi po mawawala dyan ang ating pagbabakuna laban sa COVID-19. So sa August 19 po meron po tayong Pinas Lakas campaign launch sa Ayala Malls, Legazpi. So sana po magkita-kita tayo dyan sa ating mga events sa August 18 to 20 sa Ayala Malls, Legazpi. So siguro dyan na po nagtatapos ang ating chikahan ngayong araw. Sa muli, ako si Maxine. At ako si Joanna. So dagdag na lang po dahil mas pinaslakas nga po ang ating kampanya kontra COVID-19 through COVID-19 vaccination. Mayroon na pong mga iba't ibang settings ang ating COVID-19 vaccination. So meron nga po dito sa Legazpi City, sa markets at sa iba pa pong syudad ay mayroon po kayong mahanap na vaccination site sa markets, sa inyong churches, sa ating ports. Kaya kahit saan po, pwede na po kayong pumunta para mapasigurado po natin ang ating protection, especially now na tumataas ang ating COVID-19 cases for Bicol Region. So yun lamang po, magandang tanghali sa lahat.